Pamilya Roces cast nagpasalamat tungod sa mainitong paghangup kanila sa GMA Telebabad. Mas makalingaw o mas intense pa nga panagbangi sa tulo ka pamilya ang angay atangan sa mga musunod nga mga adlaw. Ani ang report, mga kapuso. Mapasalamaton sila si Carla Abellana, Rocco Nasino, Sophie Albert, Gabby Garcia, Shaira Diaz, Jasmine Curtis Smith, Andre Paras ug Manolo Pedrosa sa padayon nga pagtan-aw sa Pamilya Roces sa GMA Telebabad. Dalit nila ang lingaw ug puno sa leksyon mahitungod sa pamilya. Relatable usab ang maong teleserye tungod kay gipakita ni ini kun unsaon pagdawat sa sitwasyon ug pagpasaylo sud sa pamilya. Magtulo ka semana pa lang kining na ere, apan patok na sa ratings. Hinungdan nga paningkamutan nila nga mapabilin ang kaanindot o kasiaw ni ini. Especially nowadays, we all have a bit parang iba't ibang versions ng family. So this is just one angle of how a family can be. So I feel like a lot could also relate. Ang saya kasi, si Amber, I was thinking na parang siguro maraming maiinis sa kanya, maraming mag-hate sa kanya. But syempre, there are some people that hate Amber. Pero marami rin yung natutuwa sa mga kalokohan niya. Ina-enjoy lang din namin yung first few weeks namin na umi-ere. 2 weeks pa lang naman, 3 weeks. So, medyo hindi pa natin pwedeng i-expect, diba, na ganun agad. But at the same time, ano din naman kami, we're just very grateful that we were given the time slot. Ang daming mga feedback na natutuwa sila, nagpapasalamat na may ganito, hindi naman puro away-away. Sobrang bait nila lahat. You know, I feel welcome talaga. I feel like I'm part of the family kahit hindi naman talaga. So, ang sarap. Sarap na kasamang trabaho. Layo ra gikan sa tinuod nga pagkatao ang mga karakter nila ni Carla, Rocco ug Andre. Apan nalipay sila kay lahi kini sa ilang naandan nga mga papel nga heavy drama. Kasi I don't like her. I don't like Crystal. So may mga times po na personally, off-cam, natatakot po akong maging Crystal. Although mabait naman si Crystal bilang ate kahit strict siya. Feeling ko lumabas yung makulit na Rocco sa akin. Mahilig akong humirit ngayon. Kung napansin mo. Kaila Andre. Oo nga. Lumabas yung ganun personality ko. Ay mga lessons na learn ko, yung paano maging mabuting anak. And never naman ako nag-fail doon kasi, close ako sa family ko. Kaya ang daming life lessons. Uban ni Demi Hernani, Luan Merondina, Balitang Bisdak.